Hello guys! Welcome back! So for today, mag-unboxing ta sa Sons of Anarchy, the complete series 1 to 7. All 92 episodes on 30 disc. So DVD box set ni siya. Well, honestly, wala pa ko kalantawan dili jud kayo ko mahilig og mga series, but nice jud kayo iyahang artwork. So imported ni siya guys gikan sa UK. So man siya iyahang front cover. Anyway, ang sikat man ni ang bida diri, I believe si Charlie Hunnam ang bida sa Pacific Rim, and then starring po diri si Ron Perlman ang bida sa original nga Hellboy. Okay, mag-unboxing na ta. So again, muna iyang front cover, iyang gilid. Okay, so 18 years old, iyang ratings. Another gilid, same lang sa babaw, sa ubos. And then iyang likod. So muna iyang likod. Okay, 1 to 7. Okay, so kani siya nga box, medyo nipis ni siya ito nga prihan. Okay, sure. Yan na to. So nipis siya, marara siya ka ng karton sa gatas. Okay, so na siya duha ka bulky nga case. So itong i-open. Okay, alright, Sons of Anarchy. Ayos kayo ang design. Okay, so muna siya. So duha ka bulky nga casing guys. So kani siya nga I don't know kung diin diri dapita. So 16 disc, 53 episodes, so 14 disc, 39 ka episodes. So i-open na to. Okay, alright, so na siya diri guide, disc 1 up to 4. Maibot rin ni siya guys. Oh, kita mo guys na maibot rin ni siya. So muna ang disc. Okay, then muna ang disc. Okay, try na to open ang isa. Let's see. Same po Japanese siya og design. Open na to. Okay, magtaktang ra po siya. Nadra iyang episode guide. So there you go. So na siya guys. I have missed nice guys. So sa likod, ang tawag natin iyang likod. Okay, wala iyang design sa likod. Same lang. Okay, thank you guys.